for DJ Rocky's Secret Files. Ikakasal na ang kuya ko sa ex-girlfriend ko. Paano mo nga ba sasabihin, "Uy, bro, ex-girlfriend ko yan," sa harap ng kapatid mo? Itago niyo ako sa pangalang William. And this is my secret file. Teenager ako nang umalis kami ng Pilipinas at pumunta ng Australia. Kasama ko na doon yung papa ko. And then there, nabuo niya yung second family niya. Oo, naghiwalay sina mama at papa. I have my 2 siblings na kasama naman ni mama sa Pilipinas. Nakakausap ko naman sina mama at yung mga kapatid ko. Pero siguro dahil lumaki na ako sa Australia, hindi na talaga ako yung close sa kanila. And then year 2015, my heart got broken by a girl na itago natin sa pangalang Candy. Actually, I'm so ready to be with her and marry her. Kaya lang, she don't wanna live in Australia. Nalulungkot daw siya dito. Ang gusto niya, bumalik ng Manila and start a new life. Kaya iniwan niya ako. Simula nung iniwan niya ako, parang napariwara yung buhay ko. Sumama ako kung kanini-kanino, napabargada sa mga kung sino-sino. Napabayaan ko yung trabaho ko. But then, through time naman, unti-unti, nabuo ko ulit yung sarili ko. Worried sa akin nun si Papa. Then, few years later, he told me, magbe-birthday na daw si mama ko. Baka daw gusto kong pumunta ng Pilipinas o umuwi ng Pilipinas para naman makiselebrate. Since it's my mother's 60th birthday. So, ang ginawa ko, umuwi nga ako ng Pilipinas. Kahit medyo napipilitan ako. Pagdating ko sa bahay nila mama, ayun na agad si mama nakaabang sa akin with wide arms open. Hinalikan niya ako sa pisngi at inamoy-amoy pa. Yakap-yakap ako. Nakakamiss din pala na merong yumayakap at umahalik na mama. And then there, nakita ko yung dalawa ko pang lalaking kapatid. By the way, I'm the second sa aming magkakapatid. Gitna. Nandoon si kuya na itago natin sa pangalang Willie. At si bunso naman, itago natin siya sa pangalang Warren. Nung nandun ako, pakiramdam ko, welcome naman ako. Pero siguro,
nagwo-worry din sila na baka makagulo ako. Kasi alam siguro nila yung pinagdaanan ko. Naikwento siguro ni Papa sa iba ko pang mga kapatid. Lumipas ang mga araw. Celebration na ni Mama. Ginanap ito sa isang hotel sa may Quezon City. Pinakilala niya ako sa kung sino-sinong amiga niya. Hanggang sa someone really caught my attention. Isang babaeng pamilyar. And then kasama niya si Kuya Willie. My kuya, wrapping his arm around the waist of this girl. Hindi ako pwedeng magkamali. Candy. She is Candy. My ex. My great love. I tried to hold back. And anytime soon, makikita niya na ako. As they walk towards us, nagtama na ang mga mata namin ni Candy. Nakita ko na medyo na-awkwardan siya na makita ako at na-weirdohan na nandoon ako. But of course, sa pagkakakilala ko sa kanya, alam niya kung paano siya kumilos sa mga social gathering. Hinarap niya ako. Kahit alam namin na meron kaming pait na nalalasahan sa isa't isa. And then, nung magkaharapan na kami, pinakilala siya sa akin ni Kuya Willie. Bro, meet my girlfriend, Candy. I really tried to smile genuinely. Inabot ko yung kamay ko and shook her hands. Ramdam na ramdam ko yung malamig at malambot niyang kamay. She just said, "Hello. Nice to see you." Grabe. Habang pinagmamasdan ko yung mukha niya, masasabi kong hindi pa rin nabawasan yung kagandahan niya. Actually, mas lalo siyang gumanda. Chinita, balingkinitan, and mesmerizing smile. At that exact moment, I knew in my heart na meron pa rin akong nararamdaman para sa kanya. At siya pa rin yung gusto kong pakasalan. Hindi ko alam kung paanong hindi niya alam na kapatid ako ni Kuya. Pero siguro dahil hindi naman ako mababanggit ng kuya ko, dahil wala naman ako sa Pilipinas. Deactivated lahat ng socials ko since my heart was broken. And a day after the celebration of my mother's 60th birthday, I found myself activating my accounts again. Then, sinearch ko yung pangalan ng brother ko. Friends naman kami, by the way, sa Facebook. I saw that nag-upload naman siya ng mga pictures nila. At sa timeline niya, nakita ko, 1 year na pala sila. They just celebrated their anniversary recently. And then while scrolling through their photos, napansin ko na merong kasama silang bata paminsan. Siguro yung batang to 3 to 5 years old kung hindi ako nagkakamali. Cute yung bata. Parang hawig ni Kuya Willie. Parang anak nga nila. Sa isip ko nga, 1 year pa lang naman sila. According sa Facebook timeline ni Kuya Willie.
So, chinek ko yung Facebook ni Candy. Hindi kami friends, pero nakita ko dun yung ibang public photos niya. Yung cover photo niya, silang dalawa, nung cute na bata na nakita ko sa pinost ni Kuya Willie. I guess anak niya to. I clicked the photo and saw the caption, "My little man." Ang daming mga comments. Like, ang cute daw, ang gwapo, ang pogi, ang sarap pisilin ng pisngi. Then, I tried looking for post na magko-connect sa akin kung sino nga ba yung tatay ng bata. Pero there were no traces. Parang may nag-uudyok sa akin na alamin kung sino yung ama. Parang ang weird, no? Then, sa isip-isip ko, siguro nagkaanak siya. Nagkaanak siya sa isang lalaki. I just don't know who. Gusto ko nga malaman kung sino. Pero basta, ang weird ng pakiramdam ko. Days passed by. I really tried my best na hindi isipin si Kuya Willie and Candy. Dahil una sa lahat, sila na. They are already a couple. And I think they are happy. Pangalawa, I don't want to get into trouble. I respect my brother so much. And then, weeks later, came my younger brother's birthday. Ang celebration, sa bahay lang. Of course, nandoon yung ibang barkada ni Warren, yung bunso namin. And Kuya Willie was there. Then, si Candy, dumating sa bahay. Wearing a white shirt and maong skirt with white rubber shoes. Yun naman yung I liked about Candy. She really knows how to dress. She can be sophisticated. And she can be on the go. Oo. Medyo may pagka-cowboy talaga din tong si Candy. Ay. 3 taon. 3 taon kasing naging kami. Kaya siguro, kilala ko na rin siya. At alam na alam ko na rin ang pagkatao niya. When she entered the house, nagtanguan lang kami. I told her, "Uy, kain na." Then maya-maya pa, si Kuya Willie nagsalita. Sabi niya nakalimutan niya daw daanan yung in-order niyang drinks from a store. So, puntahan niya lang daw saglit. Nagpresenta ako na ako na lang yung kukuha but he refused. Hindi ko pa naman daw masyadong kabisado dito sa Pilipinas. Then sabi pa ni Candy, sasama na lang siya kay Kuya Willie. But he refused again, insisting na kumain na si Candy at ako muna daw ang mag-entertain sa girlfriend niya. Then in my head, I was like, "Kuya, alam mo ba yung ginagawa mo? Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Pinagsasama mo kaming mag-ex." Wala naman siya yung idea. So there, naiwan kami sa kitchen. Alone. Together. Weird. Ang tahimik, parang biglang tumahimik. Papunta na sana sa sala si Candy nang ako na ang bumasag ng katahimikan. She stayed kung saan man siya nakapwesto. "So, how are you? It's been a long time," sabi ko. Then she answered, "Yes, it's been a long time. I'm good and happy. Ikaw, vacation ka?" Then I replied, "Yep,
Okay naman. Bakasyon since birthday ni Mama tsaka ni Bunso. Tsaka para na rin makapag-isip-isip. Then Candy said, so, sa haba ng panahon, hindi ka pa rin nakapag-isip-isip? And then, there was a moment of silence. Alam ko yung tinutukoy niya. Nasira ulo ako, tarantado ako, hindi ko alam kung anong gusto ko sa buhay ko. Then I just answered, hindi eh. Wala kasi ako ibang maisip. Simula nung iniwan mo ako. Wala akong ibang naisip kundi ikaw lang. I don't know what happened to me that time. Pero parang ang vulnerable ko. Hindi ko akalaing masasabi ko yun. Undeniably, it was really quiet. All we can hear was the noise of the people in the party. Laughter and conversations from the visitors nung bunso namin. I thought she was going to leave me again. But she didn't. She replied to me. At ang sabi niya sa akin ay, you know what? I've moved on. Sana ikaw din. And then she smiled. She left me there. Doon. Pumunta siya sa sala. At dumating na si Kuya Willie. Naiwan ako sa kitchen na parang lahat ng kutsilyo doon ay ginawang dartboard yung puso ko. Tas parang binasag lahat ng pinggan at inihagis sa buong katawan ko. It was really painful to listen to her words. Siguro kasi I cannot deny the fact that a part of me wants her back in my life. Then few minutes later, I saw Kuya Willie kneeling in front of the woman I loved. Hawak ang isang red box. Nilabas na yung laman ng box. And then there, a ring. Kumikinang-kinang pa. I bet, mahal yung ring na yun. Maganda naman yung trabaho ni Kuya Willie. Compared sa trabaho ko. Kung saan-saan lang. Minsan umaasa pa sa tatay. Pinagmasdan ko si Candy and she was crying. Tumango siya at sinabing yes. At hinalikan ni Kuya Willie si Candy. Nagyakapan sila. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Paano at bakit ko hinayaang mapunta sa kuya ko ang babaeng mahal ko? Ang dami kong naiisip nung time na yun. Ang palakpakan at hiyawan ng mga tao ang nagpatigil na mailabas ko yung sama ng loob ko. I tried to be calm and be happy for them. Si Bunso, Warren, appeared to be on my side and said to me, "Hoy, ikaw ba, Kuya William? Wala ka ba ipapakilala sa amin?" Tinan mo si Kuya Willie, oh. Nagmamadali na yan. Gusto nang magkabibi niyan. Si Mama kasi gusto na ng apo. Then, I just replied to him na, ay, darating din tayo dyan. Then humiyaw si Warren kay Kuya Willie, "Kuya, kailan ang kasal?" Then Kuya Willie said, "Don't worry, sa lalang madaling panahon, 3 months I guess." Hiyawan ng lahat ng tao, including si Mama. She's so happy. Kinongratulate niya si Kuya Willie and Candy.
At ako din, kinongratulate sila. That night, hindi ako nakatulog. Then one time, narinig ko si Kuya Willie ka-video call si Candy. Actually, nakita ko siya na may hawak-hawak na cellphone habang ka-video call si Candy. Napansin ko na parang nagtatalo sila. Hindi ko lang pinahahalata na nakikiusyoso ako. But I think they are discussing about Candy's kid. Na kung walang magbabantay dun sa bata, bakit hindi na lang muna sa bahay namin? Sa amin na lang dalhin. But I can hear Candy refusing. Sabi nahihiya daw siya. Tapos sabi ni Kuya Willie, dati naman, ganyan yung ginagawa mo, iiwan mo na sa amin habang out of town ka. Bakit nga ba? Sa isip-isip ko. Bakit ayaw nang dalhin ng bata sa bahay namin? Ayaw kong i-entertain yung idea na baka may tinatago si Candy sa amin or sa akin. But it looks like parang meron nga. Kung ano man, I need to find out. Then there goes the out of town ni Candy. Dumating si Kuya Willie na kasama yung bata. Tago natin yung bata sa pangalang Carlo. Nakita ko na siya sa pictures pero mas cute siya sa personal. Kung pagtatabihin mo sila ni Kuya Willie, talagang maiisip mo na sila ang magtatay. Hello there, sabi ko sa bata. Hi. Medyo sopladong pagkakasabi nito sa akin. Maya-maya pa nagtatatakbo to sa buong bahay. Tapos biglang bumalik sa pwesto ko. And then harap-harapang tinanong sa akin, "Are you Tito Will's brother?" "Yes, I am," sabi ko. Then the kid answered, "I see, you look like him. And you look like me too. We're like triplets." Natawa ako sa sinabi ng bata. Tapos bigla ako napaisip. Hindi kaya ako yung ama? Nag-backtrack ako ng taon. Tinanong ko kung ilang taon na siya. And then nilabas niya yung 3 daliri niya. 3 years old. Turning 4 this year. Mabilis lumipas ang 1 linggo. At bumalik na si Candy. Gusto ko na siyang tanungin. Sino yung ama ng bata? Ako ba yung ama ng bata? Kung sakaling ako, hihiwalayin niya ba yung kuya ko? 2 buwan na lang ikakasal na sila. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sana matulungan niyo ako. I'm just letting this out kasi hindi ko na alam kung ano yung gagawin ko. Masyado nang mabigat yung nararamdaman ko. Yes, ikakasal na ang kuya ko sa ex-girlfriend ko. I just need your advice. Again, ako si William. And this is my secret file.